Hello, good morning everyone. Um, Ngayon ay kagagaling ko lang sa church. Eh, dyan lang naman din ang church na natinan ko ng mass this morning. So, ngayon, pag uwi ko, naisipan ko lang na i-unbox ko na itong package na natanggap ko last Friday. At saka ito yung package na natanggap ko last Friday. Galing ito sa London. Ayan, flag ng UK. So galing ito guys sa aking sister natin sa Whitey at sister kong totoo. Sister ko rin sa Whitey at sister kong blood sister ko. Ayan. So, siya ay si Flora Ritz. Kung hindi man kayo pa subscribe o hindi pa kayo nakabisita sa kay Flora Ritz na channel, bisitain nyo lang at subscribe nyo lang din ang kanyang channel, Flora Ritz. Sulat ko lang mamaya ang kanyang pangalan. O sige guys, ito may pinadala siya sa akin na box. So, mayroon na siyang sinabi kung ano ang mga laman sa box na ito. Pero, naisipan ko lang na sabay nating, hindi ko lang matukoy kung ano nga ba yun. Pero sabay natin tuklasin o tingnan, buksan natin kung ano ang mga nilalaman dito. O sige guys, dito ako nakaupo guys sa aking grandma rocking chair. Wala man akong grandma dito, aking rocking chair. Diba? Minsan ay dito ako nag-vlog or nag-live. Dito ako nakaupo. So ito na, naready ko na ang scissors ko para buksan natin sabay natin tuklasin kung ano nga ba itong mga nilalaman ng aking sisi. Okay guys, so sundan nyo lang ako kung ano ang mga halongkat natin dito sa box na ito. Okay, may scissors naman at hindi ginagamit. Gamitin. Ganyan. Ayaw ko yan. Sira ko ang laman sa loob ko. Hindi naman sa mabigat. Magaan lang guys. So, hindi ito gaano. Pero, mukhang siksik din. Oh, okay. Andito na nga pala ang mga laman dito guys. So, okay. Hindi ko pala napakita sa inyo paano ako nagbukas. Ayan. Ito nga ang laman. Ito ang laman dito sa, ayan, gaganyan ko nga. So, ito ang laman dito sa box na pinadala ng sister ko. Ayan. So, nakabalot pa rin ito ng plastic. Sinisigurado talagang kung halimbawa man ay basa o may ulan ay hindi siya mabasa. So ito sa isang supot. Sa
isang plastic. So, ito yung ang first natin buklatin guys ay itong book na ito. Itong book na ito ay very important sa ating mga Kristiyano o mga Catholic. Sabi nga sa mga Catholic defenders ay kailangan na o sa mga pari ay kailangan na magkaroon tayo ng book na ito. Nababasa ba guys? So, Catholic Handbook of Deliverance Prayers. Ayan yung mga prayers ng deliverance. Para mayroon tayong handbook kung gusto natin may mga naramdaman natin sa bahay o sa member ng family natin na makatulong itong mga prayers nito. Pangtaboy ng mga whatever demonic elements, mga ganyan. At saka nandito na yung mga prayers dito na magagamit natin. Maganda ang printing dito guys, malalaki. So pwede natin madali lang natin mabasa, hindi tayo mahihirapang magbasa. Ayan. Okay, so ito ang first natin pinuklat. Ipasok ko lang ulit sa plastic para hindi maalikabukan. Pero mamaya-maya ay tuklasin ko rin at babasahin ko rin ang mga prayers na nandito. Ang sunod na ating tuklasin guys ay itong yung blessed oil, blessed at the shrine of Saint Jude. Okay, so ito ang blessed oil guys. Ito ay nagagamit din natin ito sa bahay natin. Dapat bawat tahanan ay magkaroon din ng blessed oil. Ito namang isa ay dalawa pala. Akala ko yung blessed salt naman ito. Dalawang vials or containers of blessed oil guys. Ayan. So yan. At ang the rest ang nakalagay dito sa plastic ay yung vitamins ko. Hindi vitamins. Ang tea ko pala. Ito yung tea ko guys na aking ginagamit. Every now and then nag-tea man din ako. Maliban sa ito na ang the rest of the contents dito sa isang plastic guys. So ito pinapakita ko lang din sa inyo just to share kung ano ang natanggap ko from my sister. Okay guys, so ayan, thank you sa inyong lahat na nakisabay sa akin na tuklasin ang laman ng aking box na na-receive, package na na-receive. So yun lang ang unboxing ko sa araw sa umaga kong ito na aking isinashare sa inyo guys. Thank you for watching and have a great day. Bye bye.